Hello mga ka-oms, ayan, back to normal na naman yung Baklang Bisaya. No, ito na yung breakfast ko. Okay, papakita ko sa inyo kung ano yung breakfast ko. So, isang tasang tiaa, ayan no, yan. Yan guys, no. Yan. And then, ito naman yung ano ko, kinakain every morning, okay? Ayan, so proper diet po tayo. Ayan no. Isang egg, oo, at saka tatlong gayat na mansanas. So yan po yung breakfast ko. So nagpapa-diet po talaga ako ngayon dahil gawa ng napaka laki na ng tiyan ko. So parang kung naging babae ako parang 8 months pregnant, no? Kuy, kurso kuy, Yan. kape ko kuy. Anyway, ang dami sa likod ko. Mga ka-oms, ayan, ang dami. No, ewan ko ba, ayan, dito na natin haharap. Ayan. Ang mga kaom sa mga itoy na iro. Anyway, nasa ano na ako, nasa 2 weeks na ako na hindi kumakain ng kanin. So, ito na po yung tiyan ko. Anong kape ko? Dati sobrang laki to, no? Sobrang laki ng tiyan ko, mga ka-oms, no? Kasi yung kape ko. So, ayan, kain na po tayo. Let's take a breakfast. Ang mga kaom, pagka ipakita natin sa pagkaon. Ito yung pagkain ko every morning. Dukot niyo magkalit. Nakuha. Nakita siya. Gawin siya. Gawin siya. Sukuha. So, hindi na ako nagtitimbang kasi wala akong timbangan eh. Yan yung asawa Kaon niya. lang. Umuyutot man Kaon lang. Good. Ang dami mga ipal nga rin mga ka-oms. Ayan o, mga ka-oms. At least, no? Imagine mo yung mga pagkain ko, nakain din nila. At least, guwapo. Ay, nako. Inuman na natin na siya ng tsaa. So, nung una, hindi ko talaga matiktik ang lasa ng tsaa. Napakapait. Ayaw ko. Pero habang tumatagal, parang wala lang. Parang like at tubig na lang siya. Ganon. Oo. Diba? Normal lang ang lasa. So, masarap na guys. Ha? Guys. Masarap na mga ka-oms. Lalo na pag yung matagal na, masarap na. No? Of course, may desserts din ako. Ito na, kakain na natin. Ay, wala. Wala. Guys, marami sana to. Ang problema, Guard. ang dami, ayan yung mga, yan o yan. Oo, binabawasan kasi nila. So yun, Day, naghilang mo. Sige ka mag-upa-upa. magtitake na ako ng, ito na yung pinaka-breakfast ko. Kasi nga, magtatrabaho na ako mamaya. Guys! O mga ka-oms, Guys! papakita ko din sa inyo mamaya yung tubig ko kung ano yung halo. No? Ayan yung tubig ko. Akin yung tubig ko. Ayan, mamaya na. So, after take my breakfast, siyempre, iinom ako ng tubig. Ubusin ko muna yung tsaa ko. No? So, dati nga, hindi ko nga halos ubusin. Mahal. So, ang mahal naman nito. Buti sana kung 5 piso. Diba? So, napilitan akong inubos nung una kong pag-inom. Pero ngayon, parang baliwala na lang. Ay, mga tayo, mga Bisayang bakla, ganun talaga, no? Why arte-arte ba? Ay, Uy, arte-arte, basta lami. Kaon. ang mga pobre, anam ang guna, no? Why ka arte-artehan? Na. Lamon lang ane, mansanas. Breakfast ko pa lang, napawisan na ako. May aircon. Kaya why pangarap ng aircon, ha? Kaya pobre lang. Naunsa ka naman daw. Na akong likod. Oh, naunsa man taon ng tawanan ni. Mga ka-oms, mga kasama ko yan sa bahay. So, wala akong juwa dyan, ha? Wala akong juwa. Kaya wag mag-mention na juwa ko sila, wala.
Pakita mo ito. Um, Ang bagas ka pala, tol. Kay bugod. Ayun, nakakukoy. Iska dyan. Iska dyan. Yan. So tapos na ako mag-breakfast. Uy. Tapos na rin ako mag-inom ng tsaa. Green tsaa. Then, yung sa tubig ko, mga ka-oms, may halo itong lemon. Ayan. May halo itong lemon. So ito naman mga ka-oms, makakatipid tayo nito gawa ng ang isang piraso nito aabot ng 1 linggo. Ibababad mo po siya sa tubig, no? Ayan. Ito yung tubig ko. Wait lang ha. Ay bubuksan ko pa ang tubig ko. Ay mahigpit na pagkasarado. Ay nako, nakakaloka. Ang kabaklaan talaga oh. Aray ko. Ano ba yan? Katigas. Kasing tigas ng mga titi ng negro. Char. Negro. Ayan na. Ayan na. Uy! Ay, pag nanaki ako ning upload. Buang-buang ka. Ondo. Mura kang tagtulira. Ay! Ayoko na. Ano natin siya may doon? Wah! Mga kulit. Ito. Ayan mga ka-om. Ito yung tubig ko, no? Asa na? Ayan na. Oh. Ayan, may mga yan. Oo. Anyway, mga ka-oms, wag niyong pansinin mga ka-oms kasi yan talaga mga KSP. Makulang sa paligo lang yan, okay? Ayan na yung isang pirasong lemon. So, binalatan ko siya kasi ayaw ko nung may balat kasi iba ang lasa. Lagi taka. Ayan. So, yan, mga ka-oms, ayan. Nakatalikod ko. Sige na. Ayan. Okay na mga ka-oms, so dapat ito maubos ko to sa isang inuman lang, no? Sa breakfast, dapat maubos ko to. Then, kung saan ako pupunta, lagi ko tong dala. Kasi pag umiinom ako, ganun, lagi ko tong